Sa gudain nga ro ti surat, ti pakasalitaan ni Nelson nga napuluan, kasla aso ken pusa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, ta sumangpeten ni Shirley. Abay ta ka lang. Ay, manong, apay ta ka lang. Biman palasangan kang asto nga rabi nga gawawit ka. Imposible nga aging ganat alas 8, alas 9 ti kalasem. Aging ganan alas 4 ti kalasem sa kani. Apa nga, alas 9 ti rabi, isulat sangpet mo? Nagkapon. Sino kinadwa? Ha? Apa ka saan ka sumungbat? Ano, api ka sa panagsasaom ganyan. Babali mo matapintas, hindi ka sa lunsod. Baragan, maroom ka madlaunan. Sang-sangbat ko naman nungag kalbasan na kasali pasabat mo kanyak. Nung nagkapuak, siyempre, nagbasbasak. At dinasikaso nga project ko yung eskwela. Nagalisto yung pambar mo. Nagkuyo kami ka boyfriend ko naman. Ay. Anak ko niya. Kasla kila aso ken pusa. Agkapsat kayo pa? Ngamin malo nga, Nelson. Saan ka na sumungbat? Kinalagaman kasi ka. Saan ka na sumungbat? Agkala kayon ko na. Adak lang nga nga amayo nga pangpasarten kada kayo? Di ka may nagsarten? Papa, kasano nga tsak namin tinggarin mo tilawan? Hindi kasi tingo oras so pala sa sangpad na, bimalbalasangan. Rabi nga gawin, nga manipot eskwela. Alawan. Maawatan ti concern mo. Gabat ti kapsat mo. Isakasakit mo. Iba't patig mo. Yung saan nakasat pa nakistaritam king kuwana. Gusto ni Papa, magidam. Pa, apay ngamin nga isip kanunungan nyo. Awan ti kang kanunungak kada kayo, ibagbagak lang sa nga rumbeng kasi nga minti parang sitar mo kayong kuana. Urayan pa lang makastrek ka makainan Sa munta sa lutsudan mo, apa nga nalada ko siyay. Skala aso ken pusa. Takas ano? Amo naman sumungbat. Makiapa mahit mo na taapa ba anak di makiapa At takat garo agap-apa nga sa agdang agsinungbat. Di ka lang mabayin. Awan respeto mo kanya ka, manong mo. Nagtal na kayo. Sige, Shirley, sumalik ka na silad mo. Uwan, Papa. Oras sige, Nelson. Sumalik ka na silad mo. Nelson, anak. Sumalik ka na silad mo. Pagtalangan mo tinignam, patanakan magkang ka, baka noo. Maatake ka kapag pa nagpungtot mo. Babamlatan ni ading matanda kami mat kani papangyo nga makisarita kin kuana. Sladyo lay bagbagang awon karbengak. Ada karbengam anak, inuna ka nga manong na ka. Ito mo latang kada kaming obligasyon kini papangyo. Mangdisiplina kini Shirley. Awan ko sa baling asikaswem no saan nga ti negosyo. Sorry, Papa. Mama. Musak man taking basol ti kasya. Hami baga nga basol mo. Madilang jawagas nga panang sitam. Panang salangad mo, kini ading mo. Nagpintas no kasaritam tinasyaat. Namin adong nakinasasarita tinasyaat. Ngam saan nalatang tungtungpal, Mama. Awang pa iti pa nagkapyayo kahit. Ay, hapo. Iliwak lakit idita ubing kayo pa'y lahat. Nanarong na keng ka, Nelson. Nakasaysayat ka, nakadungdungo ka iti kabsat mo. Lakil kahit, nga diferensya tawin nyo. Mano nga tawan nga inauna ka. Pitong nga tawan. Iniinaw na ka, tipot nga tawan. Kahit indo nagraduwa rin ni Shirley, manutawan mo.
26 o 27. Gawin. Anya ka na kami, no? Sa mulatan ng ikaskaso, tanda kami mat kanipapang mo. Dati asa kaswem, di trabaho, di negosyo. Ken, ititawon mo nga 27, anak. Mawali mo din asawa. Eh, maging ganay tao ang girlfriend mo. Damdamagin, magdindin na magkamngarod kanipapang mo, no? Apay nga, naging ganay ta, kita akong pati niya mga girlfriend mo. Ininto ta dari kita lalaki dita babarod ta nga 18, 19, 20, 21, 25 ket adun tinagbaling nga girlfriend da. Kasi lagi ni papang mo. Ngabay. Sakbay nga nagamambo kami ket nakapito nga girlfriend. Sobra kami Minerva. Yan. Sakti may kawalo. Si Kayat may kawalo. May kamano karod. May kasyam ka. Oh, makita. Nag-mistake ka. Imbes ka pito ko, 8. Sakbay nga nagamamuta ka, naadaan ka ti 8 ka kayo na yan. You are so very lucky, sweetheart. Gabot na sikat may kasyam. Sika iti kagakasatan. Oh, nag-astak ka di. Nasakti nagbaling nga asawa, honey. Hindi ako mano kita kasing petak. Manibo di, naasawa ka, awanin kanyak ti sa baling ang babae. Siksika laing. Di ba? Kinagyaman na karod. Ano kasta? Okay, tam. Manulatawan ni papang mo, hindi at girlfriend nan. Amin nga na-girlfriend na. Puro virgin. Isot amin tim mo na. At saan nga? Damay sa nga saan? Bagam hindi nga puro virgin. Saklat saan? Virgin akbat kayo. Alahin kan yun sila mo na. Iyo. Sige, papa, mama. Pinagyaman na kada kayo. Good night. Good night. Nakaidda akon manong nemi ngem nakamulagatak. Tilang ranyag iti lampshade, tibang ranranyag iti unag ti silad ko. Agala-ala ti panunod ko. Malagib ko lakit nga ron ti ko na ni papa mo, ni mama nga. Bidubing ka may laing. Munot tawan ko, hindi may anak. Ni Shirley. 7 taon ko idin. Grade 1 na idin, grade 2 akton. Idin. Idi adamay sa katawanan, kaayayam ko, ay aywana. Siyak pa ididig iti, timang digdigos kang kuwanan, dagtawanan ti 2, 3, agkadkadigos kami kiniading ko. Managragsakan da pa kini mama, mangkitkita kada kami ngagkabsat. Nagsipod ta, nadunguak iti kabsat ko. Hanggang manangalaala iti yaya, tapos na ito kumayaya ni Shirley. Ken yaya, kabuti siyak tinagbaling nga yaya na. Man, agkadkadigos kami di. Imidita, bumaro akon. Agtaot maten ti, tumakil maten ti barukong na. Kahit ko kumalatang, di gusto ni Suna. Kasabunak, may palitan da mamaki ni Papa. Malagip ko di ba nang ibagata kanya? Dahil suniho, sobra na yun ti, kinadungum kiniading mo. Naanasin nga kitain, anak. Ha? Mawatam, kahit mo sawit. Kahit, mawatam ka dito, kahit mo sawit. Mukhang nasita nga, ni adik mo. So nga, damon, kaya naman tindigdigos. Uno, mga sikaso ti bagina. Biyang mo lang yun, ti mamagtigmaan kang kuha na, magpalagip kang kuha na. Wan papa, mama, mawatan kayo. Idada ko ni college, napalisunat elementarya, itinagraduaro ko ni college, yan, nagtrabaho, at iti sunat ti high school, tultulungan iti assignment na, aking ka nagraduar, marong name iti high school, ita, at dan iti third year college.
Ah, nakapipinas ni Shirley. Mailiwak nga hindi kat ararakupek. Mailiwak nga hindi kat bisbisituwek ti pingping na. Bisbisituwek di kinibibig na. Mailiwak nga kayayam ko. Mailiwak. Awang ka din ti karbeng nga mga rakop kang kuana. Awang ka din ti karbeng nga mga gek kang kuana. Kabutan na anahin nga balasang kasta. Tsaka mawatan tiriknak manong naimi kapata nukasta nga damading nga aramidan na adadape nga siyak iti mangsitak yung kuha ng imbas gada papaki ni mama. Kasi nakarkaro nga siyak ti manong na siyak pa iti ama na. Tsaka kamin kayat nga dadakas sa mapasamak yung kuha na. Tsaka kamin kayat nga Tsaka kamin kayat nga mayawawan. Ti kayat ko makapaggraduar at college, diretso. Kayat ko, ti patawid na papaki ni mamanga negosyo. Dangam to nga dua, iti mga sikaso. Dangam tumad nga dua, iti mga sikaso, kada papaki ni mama, iti panagkapsot daw. Jakayat nga mapukaw ko ni Shirley. Jakayat nga dumteng to gundaway, nga agasawa isunak at may isina kada kami. May isina kanya. Jakayat nga mapukaw ko. Kaputay patpatik ka, Shirley. I love you so much. Mailiwak. Kada yung dararamidan ta. I miss you, Shirley. I miss you. I miss you. Kabigatan na manunemi irit agsabat kami nagapuiso ni ti kusina ket mapanak met iti kusina. Nakadumog. Abeg dumdumog ka. Manong? Abeg dumdumog ka. Abeg nga dinak kitaan. Hey, kitaan nak. Ang mga ano ko silapan nakmanin. Kano ba kinusilapan ka? Kita nakman. Kinunak man ang nemi kinig kamak ti timid na sa ko impangato ti rupan. Sabi ka sa panangkita pa niya. Kabut-buteng kamat ngamin. Kasi kalaaso ng peso ng kwerong. Kaya siyak mo tumang sitak nga pusa. Nakasayasayat pa nagkisarita kayong kakastaka matmanin. Ay, ano man datan? Baka pangrugyan man dati panagapa yun. Iladang mo nga mga madildilaw mo, Nelson. Di pa nakita na kayong kada ba nagdumong na. Abaya. Papa, damdamag lang nuapin nga nakadumog, magmag na. Kaya nagsabat kami, dapat kumakit at kinita kami, eye to eye. Kaya babae nga kapag nalado nga nagawid idrabi, di mo na maawatan ti kasta na. Nagkapya kay man. Abi nga di kayo makapagkapya. Kasi kayo laasukin puso ko nakman. Ay, idiubing kayo pa eh. Nakamin pinas ti langin-langin nyo. Itakit din tabarukan, Nelson. Sa balasan mo ni Shirley. Apay kayo Bigbigat. Nakakiti na ya. Alagtaruskan no sa dinup papanam, Nelson. Tapno makakapan mo na makasubli ni Shirley Giselad na. Nakit na mapanagbasa ni Shirley, sumrek kami ito bisina. Pwede mangan kami manunemi numanin talyawag. Sana kumita. Numanin talyawag, nakadumuglat. Shirley, Manong?
No, sungbatan nakbat agad, kitaan nakbat. Manong ko naman nakadumog ka wala talabay mo. Umat ngamin anak, no ngamin makisasarita katipadong nga tao, kita umat ngamin na. Respeto dito. Manong naandaman ibaga, mga dito panganan. Kaya ito yung harap, mabaling ko, pakalagipan, tibaga. Ano namin dito? Intun malam, umay kasukunan. Ano? Abay manong, ada matalugan ko mangsukon ka. Kahit mo sawin, rumor ko to opisina, iti after 4, kawin, siyak ti boost opisina. Maaramid ko ti rumor, oraan niya mga oras sa kayat ko. Tao may kasukunan ng J. Eskwela yo. Kaabay, umay karot nga lain. Tapos masapag kang gagawin dito balay. Ni, di mo kayat? Apay papa, mama, madid yung bagak? Baka mo't no, dapay lapapanan na kasabali. Iho, tatakarti, madi. No, kung may dekalman kita pang sinukon, hanggang makasadya nga rabi nga nag-awid. Papa, mama, pambar na lang ti project data. Apay high school ay project at college. Thesis ko mo no graduating matahamat pa. Ano, tinamnamayang mararamid ng tikapsat mo? Barkada. Damagin nyo kidi the boyfriend nan. Adagad kami ng boyfriend mo, Shirley. Pa, balasa nga ako. No, adaman boyfriend ko, saan mabaling nga paritan? O, makita yun, papa? Mama? Siya tupay. Awang pa girlfriend ko. So, din, manulat taon na. Ada boyfriend na. Kahit mas tawag namin kay kamanong. Bakla kan sa amin kami. Anak ako na? Hindi kami. Nakumatasan ka, bakla at ako mga girlfriend mo. Ibabawin din bagam. Ibabawin pangasim. Shirley, pa, madimot ngayon ti bagam Pagbalin naman nga bakla at nakalaki ti kabsat mo. Ibabawin mga peso dakit madi. Sorry. Ngam saan ka abakla? Saan ka bakla? Alalala. Uy! Kaya mo di ba nagdikukin ka? Nelson, paunahin, nag-high-blood ka man rin, anak. Mangan tayo pa. Miniglak titi makda nga pimanaw. Sabi ka mga minsan sa magam. Nagsuri ka kimanong mo. Kasi di mo nga nakabungpong to. Pabutay nga ako, nangumastig kang kuha na. Mapangantog, sorry. Pili malayaan na yung triknak manong nemi rimuwarak mo itlahin. Yung saan ko nang tuloy tinangan, kapala ko nagdikos. Manong nemi, idilukat ko tiban nyo. Huy! Alam manong, nagdigdikos sakit. Apit di mo intlak tiri daw. Nalipatak siguro. Si Kaman, apit di kagtugtog. Apit ka magtugtog ka kito nagtiban banyo. Katrubor ka karuta na. Amin na sa batang ginam kaya, ilagam mo na, ilak mo. Napaunay mo ito. Apay manen, napaunay di kayo pa nakadayo. Ilagad ta, adumot ti banyo sa bali, anak. Ikadya sa bali, banyo. Nadangar dito na gamit ko, papa. Gawan ka sa bali nga gamit mo sa bali nga banyo. Gamit ka diya. Baga yung magkano ko, apay hindi na ilak. Nagloko. Alalay, bagamin tulong ako. Apay. Ano pa yung malipatan ng mangilak, di banyo? Napanak iti sa bali nga banyo manong naming imidiag sabsabunak. Kaslag plaplas bak di makitkitak.
tinakitak itay kini Shirley Manong. Shirley, Manong ni madama ng sabsabunan, ti legs na. Nga, siyempre, nagdumog kat kastaon iti panakaibok no, ti duwaman sanas lang. Naglapsat nga babae. Shirley. Anong name sa bali mo tenteraramide, kanya dito, yaya. Manong name, sakba nga rimuarit suna. Umuna na kimsikan manong. Dumuna akmat nga nakarumwat. Umagan to sungunan malam. Saan latan? Bagay naman, rumbig ko masukunan na. O kumandakim ko pasuksukon. Di ka pa nagsuri ka na tayong bagamitay. Sorry. Tap naman pakawang ka. Umanugot ka, sukunin ka. Ngayon manungad daw. Ano tada? Ada date yun ni Rodel? Tamong tsaka mo. Ang mga nga bibiyang ang tibiyag ko. Adaywam da diyang Rodel ka bata saan nga na siya at panggap na keng ka. Saan nga serious keng ka. Pagkunam, no sa mo nga daywam da diyang lalaki, may sagmak ka. Api ko mga amom nga madama dito ang panggap na. Diyos ka kumatap no amom no anyat panunot. Muna da iti puso ken banuti may isang tao. May kasukunin. Ilimangang kamay. Sinapak tirimuar iti malem manong nemi 3:30. Hindi makadanon ako niti eskwela man. Siyempre, madama palat klase na. Hindi makitak ni Rodel man nun. Namadlaw nakmet. Damo na siguro kat tsaka mamo. Imasadega keng kuhana. Pare. Sir. Sir ko na po niya. Lakam ti mga opisina, sir. Naka-uniforme ka pa lang. Kasi ka na trabaho. Nagsapsapula pala trabaho. Yung naggraduara ko ni college. Senator Ryan. Senator Ryan. Panag ko nagsarkit. Ako ang bibiyang mo. Ako ang bibiyang ko. Kawan, di ka matkapkapin ano. Di ka matamam mo. Kanapa yung amam muna? Amam mo ka. Gabot yung bagada nga Rodel tinagan mo. Nga sikat ti boyfriend ni Shirley. Ni Shirley to Ryan? Sino ka kini Shirley? Siyak ni Manong na nga Nelson. Ay, tikas la aso nga Manong na. Ito ko nam. Ano ito ko nam? Sir, hindi na, kilo na kasta. Lumaban na kang ka, di lumabang ka, ha? Ay, ako daw. Security guard Manong na inibatak. Abay, ako niya. Di pa nagko nag-guard. Awan bibiyang mo ito, dadakam tiruar, ti compound, di eskwela. Oray pa nakita kayo. Oray man pa, tiruar, ti compound, di eskwela, sakupan balada ti eskwela. Sige, akong pagdanahan. Bali mo nagsubli ti post mo. Si Q ko, di pa ipulis. Ano ito ka? Si Q ka lang kunak, saan ka kang pulis? Ana? Baksyatin na? Ano paltog ko? Linoktak ti clutch bag ko. Oh. At lisensya na ito eh. Kinada lisensya ka mangitugot. Ay. Nagsublikan sa dyan.
Hamoy ramram ti bagim dito eh. Saritahan man lang dito eh. Ko ka sir, umadayo ka man nga ron. Makikto di kita estudyante nga rumor. Ibagay ko anak, sumurt ka niya dito ng lalaki. Umadayo ka basit. Insublik, manong name ito yung palto iti clutch bag. Sa ko inregan. Sa ko inigpilan. Ano di ka pa ilang umbutan? Sir, awan di basul ko. Tapos na marmarong ko kanyang data paltog mo. Ako paltog mo. Adaywam ti kabsat ko, Rodel. Tanusahan. Ikarok ti biyag mo iti pagbalutan. Pimanawan manong nemi sinakayanan ti motorsiklo na. Agroaramaten manong nemi di kiti estudyante nga malpas ti klase dan ti alas 5. Alas 4 ko na ko. Tinawagan siguro radya nga Rodel ni Shirley. So nga tumawag kanya kita ni Shirley. Hello. Kanya tinaramit mo kani Rodel. Pinaspasarang ka no ti paltog. Saan ko impasarang ti paltog ko kin ko ana impakitak lang. Ken saan ngisot ang ipakitaak. Ti gwardyat nang ipakitaak. Ang ko impasarang. Adaking ka, adda nga patsyam deta nga boyfriend mo na siya kakabsat mo. Ano nga talaga kahit mong sumasamak, Manong Nelson. Apay kang pakibiyangan ti relasyon mi kin Rodel. Di pa pakibiyangan ni dapapakin ni mama. Anya ka. Anit kayo pa ba nandito kayo pagpakitam? Sanga na pintas ti gandat ni Rodel kayan ka. Tilang kinababahim ti kun udan. Di ka makadlaw. Namin anon nga nyarasas na kang hotel kayo. Namin anon nga, pilpilitan na kang check-in kayo. Di ba? Apay amam amin di kita. Ananaskan pa yung bagakeng kano apay nga amok amin. Rumor kan. Nakasaganan ti kotse. Kapangyawid ko king ka. Pulong ka kada ba pa ni mama. Di naramid mo kin di Rodel. Lagi pulong ka. Ang ko pinasarangan. Kinuliklaing. Kapot at tumangsit. Sabi namin nga pagkibibiyangan na, kapsat ka. Unang nga, at the limit ko matipang panakibiyang mo kanya. Di ko jak kayat nga may sagmak ka. Sabi nga di mo kaya na may sagmak ka. Kapot kapsat ka. Kapot patag ka. Kasi ano nga pa nang ipatay? Sa lutsutim ka tipay lang? Hello, Mekan. Nagururek dito ruwa. Nakaparking di kotse, di ba nan amyanan? Malasay mo ti kotse. Sige, urayin ka. Bye. Hindi makita na ako manong name masadig. Inlokat ko tiri daw ti kotse para kay Kuana. Hay. Naglogan kan. Di lang mabaling umisem ka. Ano man pambara kung umisem? Ako matinas kang imasmak. Ismak. Di, umisem maktap no umisem ko, met. Naglugan ka, hindi mo kayo tumisem. Naglugan na yun, rekap kontiri daw, ano nemi, naglugan akmeten. Katsak ba nga pinangadar ko, ti kotse, tinalyaw ko. Nakadumog ka man eh. Sabi, nagdumog ka, kasasalita na ita? Dita? Di ba sinaklot mo, titings mo? Saka nagdumog. Ano makita nagdumog ka? Ito tings ko. O, disot ka sasalita. Baka sumungbat ka man rin sa balikit kitayam. Kita nakman. Kita nakman. Kinunak man ng name, kaya inig ka magtitimid na sa ko pinatalyaw ka niya. Smile. Smile naman dyan. Nakabimpinas ka kahit lalo numisong ka. Kasta. Oh.
Sabi, nagbisuot ka man yan. Ngaminti kayat mo. Mapayapapain na. Nakasaysayad ka, edi. Nakadungdungo ka, edi. Kaya't mo ka ding sublik. Tidungo ken ka, edi. Kawa na. Sige. Intan. Agawid tan. Tulod nagjabalay. Kitagawid tangan doon na kabalay tamay. Ano kayat mo? Ito beach resort. I-date ka man nga kapsat ko. No? I-date ka. Ta saan lang ni Rodel timang i-date ka. I-date na kayo. Pang saan? Di pa nakaladaw mo. Amok do sa dito tapan ninyo. Napanggiti beach resort. Numanan agchansing suna, di ba? Apay amom. Saan na skan pa yung apay amok. Siya man timang i-date ka ti beach resort. Saan ka dati nga sa hotel? Pwede makadanon kami manon na yung beach resort na parking ang tikotse. Nakayat mo. Mangupat at cottage. Nagbalon ta kung mga roda. Doon, ma-restaurant na to. Okay. Dito ti cottage. Open cottage o close cottage. Ya Allah ni Manong. Api kung mag-close cottage. Kahit umatsap-sabali ka na ta. Di kahit mo close cottage kahit di Rodel. Di ka close mo. Rodel manin. Sige dito lang tayo open. Rain na ka. Yung malwada, mga nood ni Rodel dito, kita try na ka. Gawaya, nakayat mo. Minunom ka? Daan ako mininom. Saan ako mininom? Napilit na kamat idi na pinainom ni Rodel. Tandani. Amang no, ninayon ko mapatininom mo, hindi, baka nagbaligin ka. Apay, amang mamin di kita manong. Awan di may libak kanya. So naka-delikado na dyan nga Rodel. Aramid na ti amin dahil dyan tapos matakigwana ka. Kasi lang kumakastoy. Itirabi may ka dito, di ba? Pilit na ka uminom. Kahit nakabarta ka no maarabid na amin na kayat na. O, nasiad ka di ka tirantana? Di ba't patag nakakakit, amo nakarespeta rin? Sige nga Rodel. No, kahit mo, minum tangan dua. Harap tinunum ko manong. Bir ken ko ana. Kimatangak tiniya sa pulutan. La, manong, aping harap tinumam. Tam na alis to ka mabarte. Ni, mas ti pulutan ang ginatang mo. Tapan nagtukaw mo. Sa ano medyo nakitang dito itong forme. Ikam ti ma'am. Things mo, mo, nagtagsam. Sa ako'y para ba iti patong, ay talupok, kastalatan, nagkapsat na mo, manano. Kastanungat ba nagtugtukaw mo, no, nakay kinirodin? Haan Pero nga, rekpak Ano si kakapsat ka mo, manano. Madi nga ron. Ano nga madi? Madi ti marikrik-nak. Hulo ni Mano. Alamin mo ka, pulutan ka. Mabidlaga naman tayo, tawagag na papangin mo. Hindi baga ka nagkuyog, tatamo saan na madanagan. Tama nga ni Rodel Tamuda, kinakuyog mo. Hello, Papa? Tama pa yung maladaw ka. Awang pa ni ni Shirley. Di yung ating malagip timbagak na sukunak iso, ha? Ay, nagkuyog kayo. Ayan yon. May kami dito beach resort. Tagasarita kami man nga na siya. Tatagkapya kami. Manya ti problema na kanya. Kahit manya mo ti problema kang kuha na. Alakit na siya at unay anak. Tapno awan ti problema met kada kayo amo yo problema kami kinimawang mo. Gapo kada kayo. Kas kalay aso ken pusa ko nakmanin. Agsupadi ita.
Ngayon di, ubing pa lang na ating mo. Wala ta pinaritan dakbat ngamin. Nga? Ibagayo nga manakim iso nga hanan nasken pa nga si kaswork. Nelson, pa, saan mo pilitan ni Shirley? Saan ko matapilitan ka? Sige nga rin. Okay, sapay ko mata makawagkinaawatan kayo, tapos no awanin tagapapa, tapos saan kayo nakaslaasok yung pusa. Ano yung baga ni Papa? Tsak maggarot ini speaker na yan. Nanangik mo ko ma. Oh, loktak pwede mga isang beer para kayang ka. Manot maibos mo. Kaayok tili mo, oh. Tal-tal do di ginatang ko. Naktubay gumatang harot sa bali. Ay, nayon na. Okay ka man lang? Ha? Inigkamak man ito timid na ano. Ana, uminsam ka na. Yan na may sisamakmat na. Hindi ito eh. Namin ano na binisito ni Rodel Talips mo. Iliblibas na lang. Kahit mo sa wansanga voluntaryong ipaay mo Talips mo. Saan? O ping-ping kitak-takawan na lang. Saan ko ba't nga ayatan ka? Nagluko ka. Saan mo ba't gaya mga ayatan na pingarod nga nagbaling nga boyfriend mo? Kahit ko lang nga masintir. O niya't reaction mo. Kahit mo sawin. Madlaw ka mat kahit. Nalablabas pa yung kabsat. Ti panangayat mo kanyak, di ba? Ketsi ka. Data nga rin tiyad at ayok. Data ti lika. Kuya. Ano anyat marikrik na mas tamid kanya. Tawang nga rin ti problema na kusta. Ano nga ang problema? Kada kabsat ta. Ano? Dinakbat-bat-matan na kasta. Kahit kakarag ng matmatan. Mabartekan. Isi ka? Duwape sakto mabartek. Ka mga lapay. Sige nga. Urayan na ka. Uy, nurayan ka. Tagitaman, tamabarte ka, tagitaman, magbabarte kang ka. Anong nimi na inom, nakainuman tilima. Ano yun? Oh. Saan ka kapsat? Saan ka kapsat? Saan ka kapsat? Yamin? Nelson. Shirley. Nasaan? Shirley. Kuya, saan mo isilsil dito? Dakulap mo yan ta. Yan ta paldak. Ni kuya, saan mo isilsil dito? Dakulap mo yan ta pantik. Oh, kuya. Kuya. Manong Nemi, pinatakber ko. Alam na ta tiks mo. At siya, parawan ta palang dito. Pamanan ta. Ito hotel, dito nga, beach. Alahan mas pasak pa ilaing. Antan. Kuya, uri na bartay ka kamok pa ilang kapsat ta. Saan ka nga kapsat? Ha? Saan ka nga kapsat? Ampun laklaing da papaki di mama. Saan ka nga po nga kapsat? Apigin talaga baga. Manong Nemi saan kumapay lang arumbeng kapatag basbasa pay laing ni Shirley. Hindi pa lang manong Nemi terteredek tirik na nga dahi ta tigapuno no apay ng isnabag dagiti babae nga kursunada kanya. Gabutawan sa bali nga kayat ko no saan nga ni Shirley.
Ubing pa'y idi inayat ko manong. Ubing pa'y la idi. Idi as-as ikaswag. Idi agkadkadigos kami. Ubing pa'y la idi. Saan nga gapo manon name itagpadpada kami nga nakainom ng kaputag pinpin na tag kami. No anya ti mariknak keng kuha na kastamit ka marikrik na kanya. No kasanot pa ng dungdungok idi nga dayta ti gapo na no apa nga na inlove kaniyak iti na lablabas pa ng kapsat. Nakasmet it pa nang ipatpatid ko keng kuha ng amok na saan ko ang kapsat man. Nagunod ko ti kinabirahin ni Shirley manong. Nagpapas kami manong name iti uneg ti talo nga oras. Kuya, Nelson, kunam. Nelson, nagpesong santa nga kapsat? Tawagak ni Papa. Tisot mong ipanagnek. Kasano nga napasama? Inampundag na Papa kini Mama. Idagtawin ako ni Tiupat. Nadanakim ko. Idumay nakalain iti ampun. Bayang punan. Idagtawin ako ni Pito. Sumitin. Di pa nagsikog ni Mama. Nadandamit lang ti anak na si Kaneta. Hubing ka pala iding itinungdungukan. Timaw din tinalabas-bas pa yung kabsat nga rik na hindi talagang pumarito akon. Ngim, kanunungan nga tada papakin ni Mama na ito'y. Kanunungan da, agsipot agpimbinatag da. Amo ka din da papakin ni Mama, ngayon patpatignak, nilabas pa yung kabsat. Dadadi ka po na nuwapin ang jakpay na andaan ti girlfriend. Amuda? Amuda. Isod ka po nang harod nga kunada nga saan ka apilpilitan. Saan ka nga gangga natin. Isod ka po na nga naisistriktuak pa yung isuda. Kaya ka tadyak kayat nga may sagmak ka. Tyak kayat nga natakas sumapasama kaya ka. Tyak kayat nga tinag ka sa bali. Shirley, I love you. I love you more, Elson. Elson. Iniagawid kami manunemi nagpadispensara kada papakin ni Mama. Apay nga nagpadispensara ka? Awanan ti problema yung kada kami, Papa, Mama. Saan kami nakaslaasukin po sa? Sunalang ta. Saan ka man nakapagtapel? Ala! Adan napasama ka na kami. Paggraduaran gumapay layang mata. Manano? No aganak to. Orehan pa nakapaggraduar. No, ada aywanan nyo. Lagit no kastawan ti mapasama. Inaragsak ako. Launay, numadaan kami. Ti apo ko. Nga ta kayo matlaeng. Nga duha, nga agkabsat, agasawa, nga agtawid iti mapanawan mikini. Mamangyo, nga da kayo tumadlaeng ti mga sikas, duha nga mga sikaso kadig iti negosyo tayo. Kabigatan na manunemi, di kasasahong ka mga mangan, no talyawag, tumalyawag ko misam. Nakaragragsak ka iha. Nagsakak pa ba, Mama? Gamot na. Ala. Gamot na patpatig mo met ni manong mo. Agas di pa nagpatpatig na ka. Teradag lahing tirignak, naambok namin nagkapsat kami. Isuna yung bagking ko na tamo ng sangkam nagkapsat. Okay? Inukas pagarigan man ta, agsikog ka, hindi ka pa nagradwar, okay lang. Tamabali mo ba't ka ituloy ito pa nagbasam? No, lakit dita. Maipas ngay munton. Ti anak mo, ti apo ko mi. Alabayagin ko, orahin mi, ti kanda ti apo ko mi. Iso ngay magbagami kan ni Nelson nga, agkasawa kan. Di ba nagraduar ta asawa ko na naman. Managsakan kami, gapo ka na kayo anak ko. Ano na, tultuloy ti pa nagpinatigyo,
Ken ti kaaddanton dagiti apo kumi manipod kada kayo. Awanan ti nagbaling nga problema manunaymi ket syempre sakbay nga naggraduar ni Shirley naganak. Ngem sakbay manunaymi nga madlaw ti sikugna nagkasar kami. Adu ide dagiti daduma mas daaw no man pwede dagiti daduma ket ammuda manunaymi nga saan kam nga pudno agkapsat. Ngem dagiti mamati di agkapsat kami mas daaw da. Aging gana mo damat lang ay kuno ko na nagkapsat da. Haan met gaya. Iri agdama manunaymi tanlo dagiti anak mi kini Shirley ket napigsapay lang da papakin ni mama ang mga aywan kadagiti apo ko da. So da pakiti ate bantay no mapanagbasa dagiti tanlo manunaymi. Ket na kami man iti asawa manunay nagtultuloy ti ragsak mi ket napasnek kami nga nakasikaso iti negosyo. Ngayon patawid kada kami, dagiti naganak kada kami. Wan naganak kini Shirley nga nangampun kanya. Ito yung ngarod ti pagkasalitaan, manunaymi nga nakimburay, kat sabi ko ba, damat naitad na kaliwliwa, pagsarbingan ti biyag, kadagiti padami nga naggabuya, nang tad iti suspense, naman pa madlaw da siguro itay. Ito yung ngarod agyaman nga pagayam mo, Nelson.